finding, shining like I'm born to be. 'Cause we are hunters, voices strong and I believe. We're going up, it's all a moment. Yes, it's gonna be going, I'm gonna be going. Oh, we're popping our voices, 'cause I'm listening moment. I'm gonna be going. Oh, I'm done hiding now, I'm shining light, I'm born to be. Oh, our time offers no less than what we're born to be. You know we're gonna be golden. We're gonna be born to be growing. As soon as you and me, we know it's our time offers no less than what we're born to be.
I was lost, I was alone, to this moment, scared. Never the charm, I didn't know how to leave. I was the pin that I'm meant to be. I lived a life, tried to play both sides, but I couldn't find my own place. Got a problem, then, but forgot to learn that my world was getting better. I'm done hurting now, I'm shining like I'm born to be. We created hard, we came so far, now I believe. We know that it's all a moment. You got it going. Oh, voices, crossing every line. Got it so we got it surrounding you. I really like the crossing. Hiding, shining like I want to be. Cause we are hunters, voices shine, I know I believe. Break your heart, it's all I know. You're together and going, you're gonna be going. Oh, I'm out of voices, cause it's a moment. You're gonna be going. Oh, I'm done hurting now. I'm shining like I'm born to be. Oh, outside no words, no lies that won't we're to be. You know we're gonna be, gonna be going. We're gonna be. Want to be going. We're gonna stay away. You know that our outside no words, no lies that won't we're to be.
Nabibilad na pala dito yung CP ko. Oh my God. Sasabog na to. Live pa more. Nakatulog kasi si Tres. Agoy. Sir Phil, Max, hello, shout out, Ma'am Fit. Sir Ty, Hefty, thank you. Michael, Campbell, sino ba yung mga andyan? Maganda kaya ako, kanina pa to. Ayan no, ang kalat dito sa aming room, goy. Nakatulog kasi ako, akala ko maano pa doon sa labas. Naku, nabibilad na pala yung aking CP, kawawa naman oh. Susabog na! Susabog na pala. Dito rapid ko ba ate? Ate. Sinita daw na ipon. School gabay kita. Ngerep yung palagaro mo. Ikaano man daw? Tatsa, dito sabi ni ano, ni Pangit. Dito sirong matanda. Dito sirong matanda daw. Kainin na yung mga dapat kainin dyan kasi para wala nang adalhin. Ha? Ganyan ibibigay mo sa akin? Ganyan ibibigay mo sa akin sa tandang apa mo. Ano mo nga? Huwag na lang mag-afam. Kung uugod-ugod na, dibanin na lang.
akala ko naka 5 hours na ako, ganun. 2 hours and 30 minutes pa lang pala. Akala ko, Ang haba na night. ang haba ng tulog ko. Yung talaga na ito, kasi makukurat ka nila, naibis na nakita lang, kumurat ka man. Yun pala, 2 hours pa lang pala. Akala ko naka 5 hours na. Sabi ka ito, isus kumura ka. Sir Jicoy, big love shout out. Thank you, thank you. Fit and Dandy. Hi, Hefty, thank you so much. Big love shout out everyone. Inalis ko dun sa labas kasi ang init na pala, nabigla na yung city ko. Gusto nang sumabog doon sa harap ng MOA. Paabutin ko lang ng 3 hours kasi sayang naman. Mas mamaya mag-ulit tayo. Ikan. Saan yung ano? Ikan. Oh, init. Paano na ikan? Ito nga, parang pagkakisis. Ikan. Yung Amerikano daw. Yung Amerikano daw. O ugod-ugod na. Yung malman. Kung ika, ano sa mo? Pasalamat siya. Ito pagod-ugod. Ano pa rin klaseng buhay mo? Search saya, 49. Ano ba daw? Available. TNT, 1.2 gigabyte. 1 gigabyte. Perfecto. FB in ads sa ganat minute. And call in text for 7 days. Amerikan. Oo, yan. 700 in Meron ka na ba kung ikan? 4.2 gigabytes. Para sa aga. Mag-grab. Dahil kaya ako nakano, hindi ko gano'n yung buwan. Ano yan? Naubos Di na, ba? hindi ko pag-load mo, naubos na. Dahil na nagkukunik. Ako nag-load ako pagka-Saturday. Unawa na ko sila. Diba? Ura ko sila. Pang ano, i-searching sa aga pang ano, number 2. Mag-load ko sa na. Mag-load ko na yan. Ano ko, hindi ko gagamitin ng copy ng mobile data. Oo, hindi no. Kasi sa hanggang lang kita ka. Sulawa. Salit ng data ba ba? Juko Kiso Obi. Sopa ko ito. Delicioso. Sopa, pati. Yeah. Excuse me po. Kasi ne, yung nagkakaroon ng kalsyon ko. Yeah. Kung nabukbuk yung car, kaya lang Ha? pag siya na ay sa kapag lang ko niya, saan siya na? We're going up, up, it's on the moment. Oh, going low. Sir DR, may galang siya. Thank you. Mahal lang ko na sa diba? Para hindi ako mag-extra. Kaya na kayo madulog sa baba. Hindi na extra. Oh, hearts are your fears, your eyes that we were born to break. Ouch. Paggawa ng pinipig na palay. Paano to? 5 minutes ago. Pinipig na palay. Ano yung pinipig? Sinangan? Yung parang rice coffee? Pinipig na palay. Ano yun? Basta, ang alam ko, parang pig yung parang sinangag, parang pig sinasanag yung palay. Siyempre yun.
Panoorin nga natin. Binibig na palay. Oy. Oy, ugat. Magala ka na naman. Alay! Babae mo sa nila. Maluwa siya. Tulong. Uli na naman yung ting. Maluwa ka nga siya. Yung? Tuyo? Good luck. Yung? Paano mo ba? Kala mo lang may alalay. Testing Si. Diba ko pa sa nagapaan mo nga? Pahabot sa imo ha? Siya talaga? O, parang masahe ka Siya dito. talaga siya. Masahe ka dito. Mapamasahe? Siya talaga tulog? Sabi niya, buwan na ang gamot ko. Una mo, porket nagluwas, pero hindi ka kaiba-iba, magdaan. Akala mo lang yun. Akala mo lang yun. Yung ginagawa namin, Sir GR, ganito din dati, mano-mano lang. Pero ngayon nakapambayad na sa tracer. Naka-tracer na. Ano yan? Ang kainit? Di pa panis? Tamsak na, Sir Jicoy, sa iyong upcoming premiere. Mamaya, 9 p.m. Disco 2025. Let's party, Kibon! Dito pa rin ako sa bahay ni Sir GR. Nabigay dumating. Hindi ako kumain sa Jura. Hindi ako masahe. Nagtry na maka. Araw na tayo. Baka naman tayo na. Bago hindi ko sa aga. Hindi ko sa
Binabalo ni Sir, ano? Pagawa ng pinipig. Yun, sinasangag na muna. Tapos ano ginagawa? Masarap pa yan. Now, ano ba? Ito, hindi na pa napalit to. Green pa. Ako, gagawin pinipig daw. Pinipig ng palit. Panahon na natin para alam ito. Ano? Dalaw pa. Sarap ng talaga na wala. Napunta sa ibang bahay. Sino yun? Pinapanood, bigyan mo na ba? Isasangag mo na siya. Sir Tati, thank you, Sir Tati. Tati, thank you. Ma'am Fet and Bendy, thank you. Nung sinangag na, ano na siya, nabayo. Bayo, di ba? Tawag din siya sa kayo, hindi nabayo. Magkano hindi ba inom si Dr. Ade? Ha? Si Dr. Yung may laro ng second. Nagkang pag-inom na, no? Ano lang? Pagano? Ba na sila magaling? Wala ka sa akin. Sabi mo sa panday. Ay, ito daw. Hindi na siya, pero wala na tayo. Matapos na. Sinabi na kapapaklara. Ito pala yun nga, sinasangag kasi ano siya, space, at mapangambang yun. Ito pa niya, ilan ko ba si Parol? Pagkatapos, i-ano na mga sasangag na naman ulit. Green pa yung bigas. Parang bango. Ito pa yung bigas niya. Green pa, green. Green pala yun. Paggawa ng pinipig na kalay. Isa sa mga
ayun na, dalawa chaser, VR. Tamsakan ko yung upcoming live ni tayo. 5 p.m. Tamsak tayo sa iyong upcoming premiere, Sisi Agnes, Life, Lifestyle. Love shout, Sisi. Thank you, thank you. Iba talagang nalagawa ni Katiapi. Siya yan? Yan ang nagiging Oo. na? Ano man, babae mo kaya sa lang. Tapos. Yan yan, tapos. Ano yan? Kaya ano ko lang doon, ano kayo na? Ano ko lang sa doon, tama ka na, so ano lang lang. Wala nung matindali, mas mga malang sabi, tama na? No? Pizza lang. Manok. Hindi ka mo sa immune system. In my dreams, they always everywhere I am. Magdikit na ng mga damit para bukas isang wait a minute. Very good. Oh! Ano? Ang ganda mo. Ano yan? Ganda. May pamarinda ko na yun ah. Ang gawin sa manyana may balon na ah. Yan. May mapaunin ko pa. Ang dami ng laon. Ito? Turon? Dahil kita mga malutok kayo mga gulit talaga itong gulay. Oh, Ayun! Grabe tao.
ba, ano sa chan? Ito yung turon dito guys, sa Maynila, o diba? May ganun kagaya. Samantalang doon sa probinsya, yan! Nakalapag na rin dyan. Lahat ano? Ice cream na si Chef. Ewan ko muna, ipinarad ko lang yung turo na inyong tatanong eh. Pero gusto, may papatos-patos pa nga yung sa bulog. Tuloy ko lang yun ang batang yun na. Turo na. Turon kayo dyan. Turon. Diyos niyo, naman sa muya. Pipirito ko lang ang bata para pasosyal ka o. Turon kayo dyan. Toro National Merienda. Wow. Sosyal naman. Turon. National Merienda. Yung sa pagparaan natin, dito lang pag-video o upload. Paano? Panto? Panto? Mahal ko niya. Bakit ka tipis ini? Try ka? Pero una? Ang gulo ka pala ko ng pagkain mo. Yan na. Yung ganun sa makan. Ito lang sa malalita na, matalasahin. Posisyon na ng pamadali. May buko naman. Ano? Bato? Huwag mo sila nadugos mo ba? Malaka, ano? Hindi mo kulong yung kulong. Oo, ako man. Sa reels ko na yan lang. Baka na naman sa albay ko. Ako masarangwa. Sabi naman baka. Ako na. Anong tinanong? Mga oras? Ano yun? Ano guys? Ano yung wari ah? Diba sa taas na sila? Ako ba man? Yeah? Naninam ko na naman. One hour? Siguro may puran mo. Ano kang baybay o? Meron o? Panay kwari kasi. Doon. Ha? Pilitan.
Yeah. Gusto pa. Yeah. Excuse me po. Tabi-tabi po sa live. Tabi-tabi po sa naka-live. Bakit ka ako? Grabe, oh. Mas nasukat kang Walang bilang. Ano po nito? Ako nila. Ano, gawin na lang. Patos. Ito gandanan niya. O, sukar. Sukat na lang. Matagandi ka lang na. Diyan. Ano yung mga pagpipil ako? Dito mo po ko. Hindi ko lang siya. Nanininam po na daan ang bata rin na sumasarawak. Ako, hindi ka rin yan. Baha. Man at usa sa Cagayan de Oro City Biyernes. Hindi ka na magtawid. Biyahe. Diba kung pati sa sarong punyan to sa kaya mo na lang to. Ikaw na yung sa biyahe din yung mata. Ikaw na ba ka na lang ngayon? Hindi o. Hindi mo tayo. Sino? Masula. Lumaragas ang tubig, baha na naranasan na naman muli sa barangay ng Sarawag, Banan, ngayong hapon. 1 hour ago, ngayon yun, maraot na suwa ang bayan nito. Sisihan, hindi ka yung natin, gagaratin mo.
So, talagang wala nang araw. Umaraw din araw. Ilang residente sobrang nag-aalala dahil sa tumataas na naman ang level ng tubig baka sa kanyang lugar. Aming Pinabahan na ilinganan, ng puno talaga. Oh. Grabe. Mga araw naman ganyan na nun. Ayan. Maraming salamat sa lahat. Maraming buyong naman eh. Ang libuyong nga. Yung babang pulis na di masama. Ulit pa. Ikarin niya naman natin sila kita. Pongpa. Ay, dahil ang taon ng ganyan. Ang hadyo. Salamat sa lahat ng bumati sa akin that days. Teka na po yung. Teka na po yung salamat sa lahat na bumati sa akin that days. Iyo ate, bulong mo malaman. Ito pa man ito, kita na ata. Thank you everyone. Salamat po, Five Eyes. Mag-end na po sa Stress M. Kasi naka 3 hours na. Tay Hefty, thank you po, Sir Tati. Thank you very much. Sis Agnes. Thank you everyone. Salamat po. Salamat. Thank you. Mag-end live na po si Tres. Tay, punta na lang po ako mamaya sa live mo. Kasi ang ingay na naman ni Dos dito, oh. CPR na naman ang aking live. Thank you. Bye-bye po.